Yung iso na buglagan, ang hinaptan dyan ninyo ang first daily speaker. Sa batanon. Ano rin na nalipod sa pagkulong pagdo. Si Brother Coach Albido. So salamat po, Bernardo, mag-uwi ipailan na itong gabirunan. O kaninyo usap din ang akong mga kauban ng mga defensor sa simbahan katoliko. Ganiya karon sa mga tubangan na kanunay yun nga ditambong yung gihimo Bible study Mataglonis na yung gabi ay kinakong tanan. Kung ginapinag sa itong mga online viewers nga nagpadayon usap, nga nagsunod ka nato through social media account, sa akong mga FB friends na nagsunod usap to sa akong gibuhaton sa pagpa-update sa mga pagtulunan sa akong simbahan ngayong gabi usap dahil kaninyo wala. So naalam ko yung pangutanan no, sa before na akong sugdan yung akong topic na akong i-update kaninyo kung sa may pinakasayon no, nga buhaton nato. Ikaw Brad, sa may pinakasayon Brad, sa adlaw-adlaw natong gibuhaton na pinakasayon ng buhaton para ni mo Brad. Ha? Pinakasayon Brad. Ang pagkaon, pinakasayon, di ba? Sayon rin pagkaon nun. Kung sa pa? Pinakasayon. Imo Brad. Pagkaon. Kung sa pa? Kung sa pa yung pinakasayon na buhaton nato. Pagkatulog, sakto. Dapat ba yung pinakasayon, no? Ang pag-give up, ang pag-surrender, di ba Brad? Sayo na kayo nato, no? Pag-surrender. Naagi tayo mga pagsuway, na tayo gusto na buhaton, na gusto na magpagpo, mag-usap, magbuhat at maayo. Pero naagi mga katulian sayo na kayo nato, ang pag-give up. Pero ang kwento ka lang sa 1.65, without yung katlo natin man, iso kayo, surrender ang sa mga na, iso kayo pagpukan sa tawad, iso kayo. Mga na sayo na kayo. Pero nang inaot na na nasayo ka, isip mo hatag itang commitment sa itong pagpangalala, hilabigid nyo, inatong commitment sa itong organisasyon sa CFD. Hinawag na dili kita inanan sa iyo nga mugit ka. Amen? Amen. Diba? Sayo ta na dili inanan sa iyo. Naghagit ang mga katulian, mga agian, pero naon ta na dili nihimong babag nato aron muhunong ta sa atong pagserbisyo sa atong simbahan. Sakto dili? Sakto di ba? So pero no, ang akong tema nga akong ipaambit kaninyo mahitungod din sa kaluwasan. Nasayod ta, matag-usa ka nato mao gini ang atong gitinuma nga maluwas ta, di ba? Wa gyud usa nato nga di gusto mamaluwas, gusto kita mamaluwas. Pero nasayod ta sa atong simbahan aduna kini proseso. Dili ingon anak kasayon kung ato ning tinguhakon na kita maluwas. Process gini. Pero ang kaluwasan dili sa nato unya-unyaon, di ba? Dami na kung akong higala bitaw sa una, imo dyan Brad. Ako sa pahimos lang tanang bali, una ko mag-usap, una ko magbago. Pero hatod ka sa aman, di ba? Paabuton pa mo ang panahon ng ulahinan, di ba? Bubok ra kayo ang dagan sa panahon. Dili nato sayangan ang kahigayunan kung gusto na mag-usap ang atong gitinguha ang kaluwasan. Nabi tayo istorya nung ano, di mo daw ba? Pero kung sa katao na tiguang na kayo na naisakit sa kasing-kasing niya, ang iyang mga anak, daw may daog pa lang sa tayo katugluto. Niya pagdaog sa luto, naglipo ang iyang mga anak kung saan yung pagsulti, ang mabilit kalikat, may sakit sa kasing-kasing. So nagkihin mo, nakasabot sila na maayo, magpupak na natin. Kung saan mahitapugis ng amahan, matiritso na at least, siguro ba? So pinag-istorya, ibuhatag pa rin, Andri, pinag-sultihan, may tungkol sa sitwasyon silang amahan. Mamawalan yung itri na amahan, gidaog sa luto niya. Maglipog, may kung saan unang mawalipag istorya niya, kasi magkagitan ba siya, at akihon niya, inaramay sa kinis kasing-kasing. Siya, lingon niya ang iyong anak, Andri, ka na may bahala, Andri. Pati siya, ako may bahala na. So, istorya, kung paring sa amahan, bihigiyan tayo, gabi mo ito istorya nila. O, bihigiyan na rin ka rin. O, bisita ko din mo din kayo. Tay,
na ko'y nalunggan tayo, kanang sabatan kong pagkatay, hindi ka kusta ang lungkot tayo. Oo, maulagi din, tulitugay na kong panahon 3, patanpon pa ko niya. Pagkitaon, kaluis, ginoo nga, udat ko. Pero okay ra, sabot naman ko din. Inanatay ba ang pagkatay? Inanatay nga, what if kaluiman ka tayo? Makadaog ka sa mundo tayo. Kung saan mo managin mong pagkatay tayo? Hindi mo sa statay. Kung kaluiman sa ginoo, kung padagkong ko niya, ang katunga sa kong review 3, akong ihatag nimo. Sus, madam husband is yung talipay, siya na yung i-atake. Huwag siya mag-explain ba? Nagtuo sa ito si tatay na, di mo ako, arang istorya ba? Nasa pagkat tinuod, dininigaog siya. So pag-ingon ni tatay na, kung kaluian ka ni Tri, ang katungan sa akong daog, ako gining-ihatag nimo. So huwag ang husband is yung talipay, ang katungan, ihatag, siya na nag-atake. Sumula na sa atong kinabuhi, matag higayon, dili ginato kampon. Dili nato kontrolado ang panahon, ang higayon. Pero kita, naa nato ang choice. Di ba? Naa nato ang kagawasan kung sa akong ang pagdaan. Huwag na lang sa akong simbahan kung ang kagawasan di-process sakto din yung posisyon dili bariya sa uban na direct ang ilaha kung mag-isgot galitang kagawasan. So di man nato ang akong sipahan ng tudlo nga ang pagluwas kanato gihimo kini sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kaugalingong merito. Na pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus kundi bidadayday kanato ang grasya. So aron pagpadayon ni mga bulaton ang atong Ginoo nagtukod yun og iglesia mo yang ibinlan sa mga sakramento nga mao agianan sa grasya. Apan wala ka na magpasamot kung nanamdali kita sa kahimtang sa grasya, dili kini mawala gihapon kini pinaagi sa paghimo ug dagko nga mga sala. Kinahanglan gyud nato ang paghimo ug maayo pagtuman sa subok sa atong Ginoong Jesucristo aron atong makapot ang hingpit nga kaluwasan. Aron ang grasya usa kanato motubo, kinahanglan gyud nato ang pag-agat. Apan sa ginaingon ko na sa mga kaigsuonan, lahit yun no, ang ilang paagi kung maghisgot na galitag kaluwasan. Matod nila nga, dihan ko no sa Biblia, kundi ang kasulatan, nagpahayag ko no sa matuod na kahintang sa tao. Kaya sumalat ko diha sa Roma sa Kapitulo 3, versikulo 10, gingon ko no diha wala ko ng tao nga mataro. Kaya matod nila brad, usar di ko ba kuno ni anak, maong kahintang kuno sa tao. Naara kuno sa Juan sa Kapitulo 3, versikulo 16. Pagumikan kuno sa gugma sa Dios, gipadala kuno ang iyang bugtong na anak, o kinsa lamang ang mutuo kaniya makabaton o kinabuhi walay katapusan. So matod nila, so ang kaluwasan gikinahanglan ray kuno ang pagtuo. Dili kuno kinahanglan pa ang buhat. Ila paghigamit ni Juan Kapitulo 1, versikulo 12. O sa Roma Kapitulo 10, versikulo 13, na ang tanan ko nung musapit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mato nila brad, araw ng tao ang makasiguro na siya himpitlo nga luwas na kuno siya. Ang tubag na ano dito sa Juan Kapitulo 5, versikulo 13. Kung sa mga gingon ni Juan, gingon ko no, pag-isulatan ko kamo, aron kamong tanan ng tuo sa Dios makabaton o kinabuhi walay katapusan. O gani ilang gigamit kining paborito nila nga teksto kining Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9. Kay matod pa kuno diha sa mga teksto nga nasayod kamo nga kamo giluwas pinaagi sa inyong pagtuo. Dili kini inyong buhat o dili gasa kini sa Dios o busa wala ka kung makapasigarbo ini tungod kay dili man bunga sa inyong pagpanikamo. Matod sa mga teksunan nga brad, wala na kuno kinahanglan pa kuno ang pagdawat ng sakramento, pagpasakaw ng tondo, hindi kuno mga butanga, dili kuno makataluwas kundi ang pagtuo lamang. Sumaw kinino ang ibasihan sa uban natong mga kaigsuonan. Ang matod nila ang pagtuo ra gid kuno, wala na kuno kinahanglan ang buhat.
importante yun, di ba? Kung maghisgot ang kalawasan. Kay Mato Diaz Hebreo sa Kapitulo 11, versikulo 6, nga walay makapanhip ay bukod sa Diyos kung walay pagtuo. Apan nasayo tanong ang pagtuo nga makaluwas, dili patay nga pagtuo, kung dili buhi nga pagtuo. Di ba? Kay Mato Diaz Santiago sa Kapitulo 2, versikulo 14, kama 24, kama 26, kung sa inyo niya Apostol Santiago, mga igsoon. Unsa lay kapusganan kung adunay usa ka tawo nga moingon aduna ako'y pagtuo apan wala ako'y maayong buhat. Makaluwas ba kaniya mong pagtuo? Dili yun. Ingon nga patay ang lawas kung walay espiritu, patay sa ang pagtuo kung walay maayong buhat. See? Di ba? So klaro tinaw no sa pahayag niya ko sa Santiago na ang pagtuo kinahanglan di ay ubanan kini o buhat. Kaya nasayod ka nga ang tao hukman sa Diyos dili man pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi. Unsa brad? Siya buhat. Buhat. Roma sa Kapitulo 2, versikulo 6. O nasayod ka no nga dili lamang nga pagtuo o buhat. Kinahanglan di ay sa ato sa pagbuhat inubanan usab di ay kini sa gugma, di ba? Kinamay tanaw na to makita ta sa tao mamay mo malamig binitaw na ibuutan mo tayo. Sus. Pero deep inside ito pagpakaroting mo dito, di ba? Naghanap ka lang mo nagtabang buhat og maayo pero papakitang tao na dito. Pero kinahanglan dahil sa atong pagbuhat inagdaday kini sa gugma. Kaya kung sa ingon niya po ni Pablo sa unang Korinto sa Kapitulo 3, versikulo 2, bisan may hiyas ako sa pagwali o tinasig, makabaton sa tanang kahibalo, ug makasabot sa tanang tinago, apat kung wala magay ako, o bisan may pagtuo ako na makabalhin o bukid, pikas bukid, kung wala ako'y bukma, wala ako'y kapuslanan. Susi? Bisan na akong sihiya sa pagdasi, makasabot sa tanang tinago, may pagtuo, makabalhin, pikas bukid, kung wala siya walay kapuslanan. Nya si Apostol Pablo ni dason usab sa Galatians sa Kapitulo 5, versikulo 6. Kung sa inyo ni Apostol Pablo, ang importante mo ang tuo na nagbuhat inubanan sa gugma. Di ba? Mao ta natong simbahan completos recados yun, di ba? Dili lamang sa pagtuo, kung dili inubanan sa buhat, dili lamang usab sa buhat, kung dili inubanan usab sa gugma. So mo na no sa tuwa, nagtuotan, nagbuhat og maayo sa akong pagbuhat usab, iniinagdagyo sa gugma. O bihagaw mo sa Juan sa Kapitulo 1, versikulo 12, sa ilang gigamit no sa uban natong mga kaigsuonan, dili kiniigog lamang nga atong tuhuan ang atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay tungod og alam kanato, kundi naglaki usab kana sa pagdawat sa iyang mga pagtulunan, di ba? Kaya itong Ginoo nagtudlungan og mga pagtulunan nga kinahanglan usab na atong tumanon. Kaya ito bitaw pagsaka sa itong Ginoo ngadto sa langit, di ba? Kung sa Ginoo sa itong Ginoo ngadto sa iyang mga apostoles sa Mateo sa Kapitulo 28, versikulo 19, tudluhi sila sa pagtuman sa gitudlo ko kaninyo. See? Di ba? Tudluhi sila sa pagtuman sa gitudlo ko kaninyo. O kung sa Ginoo sa itong Ginoo sa Mateo City sa versikulo 26, ang tanan nga namati sa pagpulo ug di magtuman niini may sama sa sumukuha nga magtukod mo balay diha sa galas. So di na niingo nga atong tuhuan si Kristo nga nagpakamatay tungod og alam kanato ug dili naglaki usab kana sa pagtuman sa iyang mga pagtulunan. O pagdawat usab sa iyang iglesia. Ngayon sa Ginoo sa itong ginuusap sa Lucas sa Kapitulo 10, versikulo 16, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. O ang midawat kaninyo, midawat usab kanako. O
o ang pagpasakop usab sa iglesia pinaagi sa bunyag. E matudyan sa Marcos sa kapitulo 16, versikulo 15 to 16, ang motuo o magpabunyag maluwas. So Francis Bireno, dili gid igong nga tuhuan na naman nato ano tong Ginoo nga nagpakamatay alang kanato kun dili naglakip di ay sa pagtuman sa imong pagtulunan, sa pagdawat sa iglesia o sa pagpasakop niini pinaagi sa bunyag. Diba? Completos recatos gihapon. O biha usab mo sa Roma sa kapitulo 10 versikulo 13 nga gigamit sa mga kaatbag no nga ang tanan kuno mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas kinahanglan gyapon kini pagtuman usab sa iyang mga suko. Dili igo nga mosampit ang kasagaran sa Ginoo siguro nakagawas. Kaya sa ingon sa Ginoo sa Mateo City sa kapitulo 21 versikulo 21 ngantos 23 dili tanan nga magsampit kanako Ginoo maluwas o dili kadto lamang nagtuman sa kabubukod sa akong amahan. Ang nagtuman kuno sa kabubukod sa iyang amahan, dili igo, di ba? Nga mosampit na ta sa iyang ngalan nga siguro na tangaluwas. Kaya itong Ginoong Isus midasot usab sa Lucas sa kapitulo 6 versikulo 46. Kung sa ingon sa itong Ginoo anong nagtawag man kamo kanako o Ginoo nga dili man kamo motuman sa akong mga sugo. Oh, diba? So kinahanglan ngay pagtuman usab sa iyang mga sugo. Kaya sa ingon sa Ginoo sa Juan kapitulo 14 versikulo 15, kung gihigugman ninyo ako, tumana ang ako sugo. Nya si San Juan bidasot usab sa unang Juan sa kapitulo 5 versikulo 3, kung sa ingon ng apostol Juan ang ilhanan nga gihigugman nato ang Dios gituman nato iyang sugo ug dili isod tumano ang iyang mga sugo. Pangutana, sa iyon ba tumanon ang sugo sa itong Ginoo? Lisod. Ha? Lisod. Lisod ba? Naman. Oo. Wala pag-ibubas kaway. Oo. Kaya ang ginawa na gusto na gusto na mata sa ninyo kaya papatay tao. Oo, gito ang tipin na. Pero kung kinanganay ka na higugma, oo, kita, di ba? E mismo ang atong Ginoo, kung sa ingon sa itong Ginoo sa Juan, sa kapitulo 15, versikulo 13, ang tinuod nga nahigugma siya tao andang pagtahan sa iyang pagalingon. Ituman ba sa itong Ginoo? Ituman niya, di ba? Pero Nagpakamatay siya, tungod sa iyang pagigugma alang ka na ito. So, Brad? pero pahigumaw kung mas yung pagbigas na dito na patay. Pero kontra, nagka. Utod mano kining gigamit sa tumatigsunan nga episode 8 ngadto sa 9, di ba? Nasayod ta mawala ni nila diretso, di ba? Kung ilang gipadayon ngadto sa 10, klaro og tin-aw nga nagpasabot ni kung ginahanglan gyapon nato pagbuhat. Kaya sa ingon sa versikulo 10, kay ang ilang gibuhat kita sa Dios pinaagi ni Kristo aron magbuhat kita maayo alang kaniya. So klaro og tin-aw kinahanglan ni kung dahil ang pagbuhat o maayo. Dili igo lamang ang pagtuo. So ginaingon ko na dili yun absoluto. Nga anaan na kita sa kahimtang sa grasya, siguro medyo kita kagawas. Kaya bisan anaan na to ang kahimtang sa grasya, mahimo gyapon kini mawala kanato. Gani si Apostol Pablo miingon sa 2 Korinto sa kapitulo 6 versikulo 1, ayaw ninyo usiki ang grasya nga nadawat ninyo gikan sa Dios. Yung midasol usab siya sa Philippians chapter 2 verse 12 nga ang giingon ni Apostol Pablo, padayon kamo sa pagpalingkamot aron paghimpit sa inyong kaluwasan. So klaro, kinahanglan gyud na atong pagadayon ang pagbuhat aron ato kining madawat ang higpit na kasiguruhan sa kaluwasan. Ug dugang usab mo nga ang kasulatan wala bitaw magtudlo ang absoluto nga kasiguruhan. Nahumanak nga gani no si Apostol Pablo may pahimangno no ngadto sa mga magtotoo sa taga Corinto. Kung sa ingon ni Apostol Pablo sa unang Corinto sa kapitulo 10 versikulo 12,
ang nagununa nga lingkod magbantay nga dili siya maputan. Ano ko rin ito, Jesus eh. See? Kung nagunahuna ka nga lingkod, ano magbantay kung siguro naging ka, di ba? Gamit si Apostol Pablo, wala siya maniguro sa ikaw galingon. Sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 27. Kung sa inyo ni Apostol Pablo, gimanso ko kagagaw akong kaugalingon, pinaagi o sumpa, o gipantong ko kini, aron dili ako mapakyas sa uwan sa pag-apil sa pangga. O ganyan no, diha sa unang Korinto, Roma, sa Kapitulo 11, versikulo 22, si Apostol Pablo sa may pasidaan, no? Niadtong mga tao na nagsalig sa ilang pagka-tinawag. Kung sa inyo ng Apostol Pablo, makita nato dinhi ang pagka-istrikto sa Diyos. Istrikto siya na itong nangapukan, apat kanimo kaluyan ka kung magpabiling ka sa iyang kaluoy, kay kung dili, putlon ka usap. So, di man na natuhan na ang absoluto mag-gitudlog sa simbahan, mga absoluto na nagsukat sa moral diha sa paglaon. Kaya matod diya sa Roma, sa Kapitulo 5, versikulo 5, kung sa inyo ni Apostol Pablo, kining paglaoma, dinibig mapakyas, gumikan tigibukbuk man sa Diyos ang iyang Espiritu, dirisulod sa ato kasing-kasing. Kung matod usap niya diya sa Roma, sa Kapitulo 8, versikulo 24, nasayo ka kitang giluwas, tinaagi ni paglaom. Apan kung nakita nato ang gilauman, dili ka na matawag ng paglaom. Kay lauman pabiyay ang nakita na. Di man na nato ang kaluwasan gasa sa grasya o ganti usab sa mahayong binuhatan. Gani ha, si Apostol Pablo wala bitaw mo maniguro. Gani ingato niya sa Philippians chapter 3 verse 12 to 14, wala kini magpasabot nga nahigpit na ako o nakapot ko na kini, kung dili na ningkamot ako sa pagkapot ni ini, tungod kay ako iyaman ni Kristo Jesus. Busa, gikalimtan ko tanan kung nagdagan ako, direksyon yun sa daganan, aron makapot ko ang pagkatinawa sa atong Ginoo. Susi? Diba? Gani si Apostol Pablo, laro tinaw, mawala gali siya, maniguro. Gani matod niya, naningkamot pa siya aron iyang makapot. Mabit ang lisod kayo kung ingon, kunain mo matong eksuunan, kasagaran ilang ma-encounter na ito, mapangutan mo dito, di ba, Brad? Brad, luwas na ka, Brad. Ikaw, Brad, mapangutan mo ka, Brad. Ang mo gini kasagaran, ngay pangutan na sa na itong eksuunan, luwas na ka, Brad. Ito ba, gamitan na yung utok. Sabi mo, Brad? Gamitan na yung utok, kung ikaw luwas ka na. Oo, di ba? Mo gini kasagaran, ngay pangutan na sa itong eksuunan, Brad, luwas na ka. Ingat. Imo gibaliw sila ikaw ra luwas na ka dali lang nga kaingon ni luwas na. Luwas na. Anyway, imong balikon ba? Brad, isa kay nag-istorya ninyong tinuod, Brad. Si Apostol Pablo, ikaw. Si Apostol Pablo, o pa siya siguro nga higpit na siya. Ikaw siguro higpit na ka. Di ba? Wala na nagkapait sa ano na yung kasagaran nila ipangutanan na yung ato siguro nagbitan na buwas na. Pero kita no, sa itong simbahan na natulo, mamintas na nakakatanin ng kalibutanan, kinahanglan kayo kita na maningkamot. Kinahanglan pa dapat bugno o kahugay no, sa mga pagsuway, mga kaisdanan na atong agian, araw na atong makapot ang higpit na kalawasan. Mga binaw sa pinahingon ko na natili nato sayangan ang kahigayunan na gihatag nato sa Ginoo, gumikan idili na nato kontrolado ang panahon. Dili nato unya-unyaon. Kung kita gusto mag-usap, magbagto, o gusto nato makapot ang kalawasan. Kaya sa gingon ni Apostol Pablo sa 2 Corintos, Kapitulo 6, versikulo 2, ang kalawasan magsugo karon adlaw. So, dinhin na lang utapan, usbon ko, daghang salamat sa inyong pagmamati o maayong gabi kanato naman. Salamat, Brad Boch Cabido, sa iyong pag-pambit dito sa kaluwasan. Salamat sa iyong deliver sa mga teksto na nakadasig sa kanang
buhi pa, manitamo na sa mga magaling mo, manuwas mo malang, sikaw sa mga kumasing tao. Kaya sa ito magtuon, hindi mo masunod. Yung isuon, maglalang, kahit ganyan ito ang second city speaker, siya mga kasampanang city president sa Cebu Archdiocese Chapter. Ang kapitado ron, si Brother Adam Amper. Thank you, Brother. Selamat, Brad, speaker itu si Gano, dari Bush dan Camilo. By the way, alam sa eksuna na to, hapon mga ito ang BOS meeting niya mga kalambukan mga eksuna na ito yung pa-dayag kalabot sa tuang organization. First and foremost, atong diskutan kalabot sa issue, gumikan sa mga endorsement coming from Bishop Palma. Niya, nagkataon diskutan mga kaigsunan yung mga recommendation or mga angayan nato na buhaton, but our advisor, Brother Sok Fernandez, clearly give us this advice na do not panic. Do not panic, why? Kaya ang endorsement naghatag ni Archbishop Palma for the national, the same period, maoring yun sa tuwang kaigsunan. In fact, we are far as far as the endorsement is concerned, maoring yun mga kaigsunan ang ihatag sa tuwa, sa safety Cebu, and therefore nothing to worry. Kung ano mga muraw nga labi na sa mga chapters na kita, basin ko no, ma-dissolve ang Safety Cebu. No. Safety Cebu is the original organization. Dili attached compare sa national. Iwan mo sa istorya niya yan. Kung bago sa istorya niya na, dito mo ibasa sa istorya sa kiniliyang history sa ihimo po nila sa national, why Safety Cebu? Yang Safety Cebu, ang safety, alam kanila kung nagsugod sa Manila. Huwag tingnan. But the history itself, even the book, kung sa tuloy ba, Asian history, no? Naging history ito nag-exunan at Safety Cebu. In fact, sa Brother Sok, nasuwat bilingan nito, started here in Cebu. So that endorsement, na sila mag-exunan, na mas earlier pa. Far earlier than them. Kung ato iskutan history mga kaigsunan, asay pinakauna na iglesia nitong sa Timog Libutan, iglesia sa Kristyanismo, ang matudlo walain mo ang Iglesia Katolika. And therefore, it corroborates that the true church, founded by our Lord Jesus Christ, is the Catholic Church. So, it's itong endorse ni Archbishop Palma, mas legitimate, compare sa nagrahala o approve nga later part. Dito mo yung hindi magkabaan ito sa kawiyan o approval ito lang tama. Pero
later part, kung gusto ko, naman sa letter. So, muna na yung nabasa ka ron, niya asking with regards to the status of safety Cebu, muna na atong itubag makiksunan. Kaya kini kong atong organan sa safety Cebu, base mo sa simbahan. Base sa produk sa simbahan. Nga, ito ba sa simbahan? Kalabot sa atong organan that God is always alive within our midst. Dili ka tayo. Dagan nga pare nga ilang pagkatagan mag-distribute nila sa mga plan sa endorsement patunay mga kahimangno dili ang mga pare po nga kalitan tingin sila kahimangno kaingon nga safety Cebu, especially the Lusok, nanudlo ko sa iyo, but no. So I would like to remind and to request our safety Cebu and also those chapters, online chapters, be firm with your being attached in safety Cebu. Be firm. Because our belief is anchored upon the teachings of the church. If you are being shaken with this issue at hand, you have your power of intellect. So, di ka pwede guhitan yung daw niya dinilagay ka, no? You have your own freedom. But please be reminded that our organization, Catholic Faith Defenders Group, is basically standing upon the bulwark of the teachings of the church. So, do not be panic. Makikisunan kayo. Yung teachings sa simbahan ang safety Cebu mo ay atong iwarga. Pagpapagod na masikin ka na ako ang marugana at tukaw sa pikas. Do you believe that God really died? Ang simbahan ito nagtublo that God is immortal, God is eternal, God is absolute immutability. Look at Fundamentals of Catholic Dogma, page 35 and page 36. So don't be shaken. We have to stand firmly, whatever. Bisan kapila na sila endorse, but we are standing on the ground upon the teachings of the church. Not otherwise. Ano ang kaigsunan na kontak ay parang kaya kini atong sa simbahan momento dito. Usaray ka out of many topics ng kaigsunan, kinaray ko sa kapasyahe na to. Kinaray ko sa kaigsunan na kapasyahe na to. Stand firm. Kaya matag sa lahat ng kaigsunan, safety or non-safety, for as long as the teaching of the church is concerned about God, we can even find the Bible. Hindi na kinahanglan yung damo natupag safety, tinuod ba ng teaching sa church? It is found in the Bible. Nang Diyos, ikaw Diyos, nagbuyo sa kahayag
nga dili maduo, ikaw ang Diyos na dili matay. Kailangan mo safety ka na. Now, pero safety ka, you are shaken with your faith. Be a safety. Hindi naman kinahanglan na pakitaan ng endorsement o puro ka. Because we have our own free will and intellect. Papilan, pakitaan ka ng puro ka. Safety. Stand firm with your faith. Hindi kang panik. Hindi kang panik ang keso na. Ang sunod na ng panay na 7.2. Lagi na kayo numeros, 7.4 na. Luke chapter 12, verse 14. Prepare yourselves. How to prepare yourselves? Stand firm with our teachings. They believe that they will die. That is the belief. But that is not the belief of the church. So if you are saved, shaking ka, and na endorsement, ano na po din eh? Patay mo mo. Be firm. Be firm. Kasi bahal, itulo ka na to. God is absolute immutability. Bigil po sa God is immortal. God is eternal. Psalm chapter 90 verse 2. Corroborated by the teachings of the church, Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of Catholic Dogma. Yan, nabasa lang tao. Endorsement, puro ka. Believe the teaching of the church. Okay? Niya, today, tonight, supposedly our Advent recollection, no? Kanya, natong igsoon, natong amahan sa katinawan, napaman sa kwa, napaman sa radyo, kami patuloy mga kaigsunan. Kaya karong bulan na, ibang bulan mga kaigsunan sa December, sa ganun na, mga Advent recollection, no? So muna, sa BOS, nakahukom na tonight would be our recollection. Yes, lagi mga kaigsunan, last, pero umapon sa Siguel. Ako nang di-post ng kaigsunan, hindi sa tayo magkauban sa ang Advent recollection sa Siguel, ang Siguel Commission na rin. Gusto ko kaya? Kaya mura man kung hindi gusto ko. Kanya, atong Siguel Commission of the Lady, no? Ang Commission of the Lady na to, na ay Advent recollection ito kapahon. Kanya, kining ugnayan ng kauban, kung mapahon ng kaigsunan, we need 5 to 10 safeties, no? Na maka-attend din eh. Kanya, attend ka rin? Mana yang disebut Barukan, usai makanan pertama. Dan itu yang buat nila, ikut kandungan, bawa pun dari. Selamat dan kepada aku lagi sebutan jalan, aku terika bagiannya. Nah, angkat endorsement. We also have our endorsement far earlier than that. Approved ni, tama na akong padon ang di-post karon. Agaw makita mo sa BOS sa kuano. Nga kana endorsement pareha na kuna nga kita matuta og simbahan, matuta brother Dani. Matuta brother Dani, no? Iba ko ba ni pamutana? Magkanaminaw. Brother,
Minata kayo, muta naman ka, no? Muta naman ka. Kini ang parehan ko niya o kita mula tao may dalilya, matutag karkar, matutag sa kasa sa lugar sa apan, niya matutag simbahan, magdata itong endorsement na itong hindi approve di Palma. Naman tayo endorsement, no? Kanya, yung na, mapagay pa-approve niya di Palma. The same na. So, ito endorsement, wakong pasabot nga, sila na yung criminal sa Cebu. No? Dili. Basahan ko ng endorsement. The same. Nothing says nga ang Assembly Cebu, wala, tungkol kay na-endorse. Ito yung may-endorse una, mas earlier than them. Official na ka, hindi kami taga Cebu. Oo. So, wala na, don't worry, no? Wala. Ha? Ay, sa endorsement, sa board, kasi na nagkakagawa, pero hindi na may talo ng iba. Ang problema na luwa po, kaya mga pare, halos dadali nila. Mana Hindi na napanawat. Ah. Ito na endorsement, ito halos, halos mga pare sa mga parokyano, i-assign sa mga simbahan, halos dadali nila. So, muna clashing karon, muna clashing karon. We said this Cebu, matuta sa mga kuan, matuta sa mga simbahan. Udah sa ito ang endorsement. Kay udah sa endorsement, we also have ours. Ang mga pare lang na kuan tungkol kay ang nagdala sa endorsement nila, pare ang nagdala. Kita sa ato, mga lay, kita mga sa organization na to. So, daghang kayo mga pare na ako sa mga ibabutan na kalabot na yung isyo. Kunya, ang mga pare, kalabot sa mga isyo, hindi kasi masugot ng Diyos matay. So, depende rin na sa tuwang pag-istorya. Tungod kay, sa daghang na pare nga pag-isutan, no. Gaganda. Pero, sila mga dito sa simbahan, ilan mga panandaan. Nga, sos na, kung sila, kada ilan na, padre lang istorya, ilan ang paano ang istorya? Malibog na sa istorya. But we said this book stands firm about this issue. Kaya nga, parang ako God cannot die. God is immortal. God is absolutely immutable. We are standing foursquare on the ground as far as the teachings of the church. So why shake sa itong burganan? Muna, nga sila, madto dito, tanawa, madto dito, kaya pare may mga endorse dito, naman, kung kay shaking ilang burganan. Wala kita, wait, kakto, bisa ko kita, lega, may endorse na, kita, endorsement, meron endorsement. So, the same siya na. So, mga akong ipan, namay ni pumunta na, labi na sa online, marami pasahot, ang Facebook ka lang sa ako ang Facebook, akong ipakala, aron wa sila kini ang kopya, pwede na lang maka-print, no? Pwede na maka-print. Hindi na maka-print mga isuon. Mga asa mo karon, no? Asa lugar na sa Cebu or sa Gawas, no? Sa kasa mo, then print that particular endorsement coming from Palma. The same for Japon, no? Ito ang 2020 ko. Ha? Oo, sa 2020 ko. Kaya 2023, kaya na. Oo, gila. Ba't po rin ha? Mas Pero, aprobaho niya po na David siya. Kalma, ang hindi makikita. So, kini karon, mohawk na gini ko, matag, isay mo endorse, isay mo natin ito, na muda kita kung Good Mark? Ang sitwasyon sa Cebu karon, posible nga ang senaryo parehas charismatic. Sa Cebu, ang charismatic sa una, para space din na siya. Karoon doon na yung mga kuminanti. Posible nga mawasa rin may tabo, kaya ang baklaw, isa pang magikan na sa Rosario, charismatic na. Mismo Sister P, hindi mo babad na na, kaya hindi na pananawa na, sama sa charismatic, doon na yung para space, doon na yung kuminanti group. Pandang na yung kay Bishop Palma, yung kuman. Okay. So, posible nga yung anak may tabo. Okay. Pero gidawat tanan. Okay. Kanya, mamo ko rin ito uro na maghimo ang pare o ilan ka bali mo pa ha? Ilan ka bali yung kininyang gulungan dito, wordings dito. Kanya, ay ko na paprimahan dito. Bisa ka na. Pero ilan itong wordings dito. Kasi tama,
Dahil lang, Miss Palma, endorse mo ngayon, accept si Buwan, later nagpa-endorse. How much more ayan? Sa buwan mo doon, pagkatapos sila na simple si Iris, o kung sunod sa magisteryo, kami palakaw nila niya, kung ako itandi, sinarugay, balik ko na itong bunda. So, ang tapos mga kapay-pare, ito is pare mo, o di sa iwa. Mana nga, kasi kaya sa mga pare niya si Buwan, makili po. Bisa jalitan. Bisa kaya sa sino sa buwan, brother Dani? Brother Dani, bisa sa buwan? Nawag na ito siya dito sa buwan, presidente sa chapter dito. Yung sa brother Dani, kasi nagtuwag ka nga, kung kay Siyempre buhol mo nagtuwag ka nga, namin sa buhol mo ka na, may po yun sa isyo, no? Yan sa Cebu. Muna, yun yan, naaidagan kasabot, no? Naaidagan kasabot. Pero katuwa kasabot, magutubot. Nato lang yun. We have to stand firm with the teachings of the church based yun sa itundo sa atong simbahan sa City Cebu, no? Ang ginagay na. Ang mga kaigsunan, may paano. Kung shaking tayo sa itong maluganan, kunya, hindi na lang ko kay, ano may BOS ka ron, na nagpakita. BOS ha? Nagpakita na mura o kanang wala. Mura na, masala, mura na dito ito yung nagdaditas. Mura o kanang ko ba? Kanang wala pakita ba? Pakita. BOS na, wala niya wapit ang naman. So, mura ko na speak sa katin mo. Nagtara-speak ang gating o pinag-yan Bible study. So, magkainom na nga, shaking yan, baruganan. So, kung nag-speak us, therefore, it concludes nga, patay ng Diyos. Literally. So, mana na. Brother, tingnan ko na sa ito. Okay, patay. Okay. But, Sana ato maingon nga, itsapuy lang kita, kung demolition na direct, kadua, wag sina, kana. Ang may punto nga, total dami sa kinato ba, pagkawag ko sina, pagkawag ko din yung puli. dili mo na mahimo total damage. But, naman, prior to the office that we have now, ang City Cebu, wala eh. In fact, ito yung opisina na nila dami. So, believe me. Meaning, pagkawag na rin po, No problem. Bakit problema? Kasi nag-problema ka. Bakit kini atong office nila, kabato ka na. Kasi Cebu since 1950s, punya karon tungkol sa endorsement, pawag mo na rin, basikin ka. Wala kasi na pwede rin sa palibalay, pwede rin ka meeting na. Ano tayo office ito nila dami? Yan tungkol lang kay hatagan ng office, manyamot ka sa office, kay hatag na sa kwan. Ihatag na sa subismo. Punya, nawa. Ang subismo ka ma, pagkat ko naman dito ni Brother So, naman na sila, mga BOS ba? Yung sumunod si Armisa Palma, kaya sa mga ipapahawalan niyo. Sa nasunod, kasi niyo, kinig Armisa, I am the bishop, therefore, ako ay mapapahawalan niyo. So, ayaw po ang mga chismis-chismis, eh, kan chismis-chismis, matag pa sa katiwanan, lagay na namatay sa humung-humung. Wala nga, ayaw yung kasi sa pagpagpupong makaisunan kay naano mas video. Palma, si Archbishop Palma, hindi magaling mga tayo pala, ang Diyos rin ako. O, see? Naano mas video. Si Bishop Bactor. Kung saan ito yung lingon? Divine person, kanag dahil. Yan si Socrates Villegas. So may lingon niya. Ingon Socrates Villegas. Si Bishop si Makani. Ganyan ka na eh. Only human person. Kanya, si Bishop Villegas. Dili human person. Kung nalitok human person. Ha? Ay human nalitok ba human person? Human person? Human nalitok. Dili. Ang divine person matapos nila, matay, batis na. Ang Bishop Villegas, Socrates Villegas, klaro na kayo, ano sa libro? Kung saan libro ha? Apostles' Creed, page 41. Klaro kayo na? O niya, kinsa na si Bishop Socrates Villegas.
presidente sa CBCP, former president sa CBCP. Kung sabihin ko, the ultimate demonstration of Christ's humanity is His death on the cross. Because as God, He can cry, only humans do. Yang may sa CBCP, natal mo nila. So ito ba? Natal sa CBCP na ito, nalalabay from kita. Ano ang excellent na stand firm, no? Stand firm, nata. Kanya, kining katuang pa, no? Na ako'y pinili na naman ito, tama ko'y gihatag din eh. Ato pa yung tabang sa katuang pan, ato pa yung tabang sa katuang din eh. Kaya nagamit din yung kaiksunan, huwag kita binbay din eh. Na-friend na ko, nanikwan, paggamit sa rin nga 2,000 ang bayad na nagamit. Pero kinaisukat sa kwan, bayad ng kaiksunan. Nalatay, hanggang sa ito na December na nun, di nga tayo magkinaspuhan. Wala na, mamili lang ko. Gamay naman yung kaiksunan, ayaw mo gusto ko din mahatagan. Faith, no? Mamili lang ko, kaysa ito hatagan. Kaya ito mamatag, ayaw mo kabuon, no? Then without. Ini, para rin sa atong wala ko, donation para sa kwan. So ako lang yung schedule para kaiksunan. Kunya, ang atuwa din sa City Jail, sa City Jail, dayon ta, bukapuhon, Brother Crispin. Itong tema ng kaiksunan about sa Eucharistia. Okay? So, Brother Pating, Brother Crispin, Brother Hill, no? Atong tema bukapuhon, ang natulang Eucharist, Isabelain. Brother Fred, Eucharist mo tayo bukapuhon niya. Pagka-Birnes, no? Paliw ko mga volunteer sa City Jail. Pagka-Birnes, ayaw, pinatang-tanan, no? Mga volunteers, apil ka sa blessing ng kaiksunan dito sa City Jail. Kaya City Jail mo, pag bagyong nita, bagyong, nasa ito, bagyong ha? Hindi, yun lang. Ulit. Ito ulit. Tantang ko itong chapel dito sa City Jail, ito sa 4th floor. Tantang, karon ibag ko ng mga kaigsunan. Kaya kanang chapel dito sa City Jail, ang kanang bagko, ang nag-occupy na ang Iglesia ni Cristo. So, ipalindod nila, iharos sa hangin, sa ulit, wagtan. Karon ibag ko ng mga kaigsunan, pero dili na ayon si Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo, buwan naman nila pang makasugla sa City Jail, lumigal ito na lugar, no? Pasok kapil. So, wala na masula. So, pinagkarang wala, sa pila, ang Catholic mga yung solida, ako yung mga pinuhaan, mga order. So, okay na mag-extend. So, pero Friday, blessing na siya, maliw ko katong mga volunteers, apil ka niya na ako mga volunteers. Pagpaki, Crispin, Fred, pagkawan mo sa ato yung blessing. Pagka sa Saturday mag-exunan, dayon tahapi. Ang katungkuhan lang sa katong City Jail, volunteer lang. Naalami sa mga mag-exunan. Hindi na lang isulti kay kanang dili ko mag-libog mo, kaya kasi mag-libog mo. Kami yung dili sa City Jail na volunteer, hindi na mag-libog kay among nagsamutan. Okay? Kunya, kini atong pang mag-exunan, ato ang apostolado, no? Kini atong apostolado. Kailan kita niya, no? Kailan kita niya mga exponent? Kaya, ang Ginoo na nag-istorya na ito, no? Mabot ang panahon, nga pag-alitigong gayot mo. Ginoo ko manisulti na. Kanya na naman sa unang Pedro 3, versikulo 22, there is no lies in Him. Walay bakat, dihat ka niya. So, nisulti si Kristo, no? Mapag-aliglig mo. Huwag nag-aliglig mo ang exponent. Mula masipil na Ginoo magsulti. Mula nga kinahanglan barok ka, no? Barok ka. Kung sa'yo na tumarugan, ang panulo sa itong simbahan. Hindi lang panulo nga maupay ni paglutaw. Kunya,
contrary pa yun sa teachings of the church. Bisan pagkapila sila mo ingon nga nasa pari sa city whatever, magistrate ka, whatever. Pero it is not the teaching of the church, then barog ka, no? Na dili mauyog mo kay sunan. Okay? Nya, sabi pa na? Kaya pa rin, ako pa rin karon mga Advent Recollection, ang ako ang Christmas party. Ang atong Christmas party, sabutan na sa DOS. Kaya sa participant? 17. Saan na lang ang 17? Domingo. Domingo po kami, no? So, karon Domingo sunod. Dili pa rin Domingo ako. Sunod po Domingo. Mao ang ato ang Christmas party. Venue Beach. Asa na Banyo Beach? Nasa itong primary. Banyo. Hindi na. Napulabog, no? Napulabog. Yung nari na mga igsunan, arong dili ta mag-isod, mag-BYOP lang ta. BYOP ta, mag-data sa inyo sa pagalingon, or mag-by chapter mo, okay rin na kayo, or mag-individual mo, okay rin na kayo. Ato na tikono dito sa venue mga igsunan, salamat na tayo kung kinain mga generous kayo sa mga kauban, Brother Crispin, Brother Zekio, Brother Adam, ayaw ka wala ka, Litson ako. Yang kisah di muka Litson. Ito na SDA, may muka Litson. No? So, mana-una yung mga ginagmay sa niya mga kaigsunan, pwede rin nyo na doon. No? Pwede rin nyo na doon. Kaya, yun nga ito, kausapan na may tamo sa katuwig mga kaigsunan na natay Christmas party. Kausapan na, no? So, mana nga, sa una akong tradisyon, dinir man ta. Datang uso, datang pagkaon niya, ang hindi niya din yung kaigsunan. Before 9 o'clock, kinahanglan mo humang na, dahil pagka 9 o'clock, magawas na. Kunya, kada lunes nata din eh. Ingon mo ba na, change environment ng pagdadaan. Mana nga, i-approval sa BPS, change environment, at doon sa Banyo Beach. Kunya, si Brother Mario, na ay sakyanan si Brother Mario. Nya kada sa Brother Mario, kada na okasyon, naagit na siya, pero mingon siya na pagdadaan. Huwag mo na puno nga kung sakyanan. Gawin lang nila na kayo. So, ngayon si Brother Mario, kinsa itong sakay, no? Kay tinala magsugod na dito sa beach, mga kaigsunan, kung ano ito ang satso sa muntag. Dili ta magpa-ugto, no? Alas sa muntag, kung ano ito dito, para dito malkansi. So, si Brother Mario, magkatang ito, ang city pa mga kaigsunan, kung ano siya sa Pacific Mall. Pero, adungan na dito sa kuwan, sa Lapu-Lapu. So, kisa ito, isa ka na mga kaigsunan, dili magkasakay, no? Pwede rin magsakay din sa Cebu, dili sa syudad, padung dito sa Mandawi, sa Pacific Mall. Kung alas Brother Mario mo pa dito, magandang. No? Brother Mario, sa ito pa, magigan ka dito sa Kuan, gigan sa Pacific Mall, alas 7:30, na? 7:30. So, si Brother Mario, naaran ito, before sa 7:30, mag-igsunan, alas 6, tingnan sa Brother Mario ito. So, pinsa ito gusto nga, ubangan na, no? May sakyanan. Pero kung may sakyanan, may problema ka ito kung magkita sa Banyo Beach. Pacific Mall. Ha? Pacific Mall? Sa Mandawi, kung katuon ka sa Department of Agriculture at Mandawi DA, Department of Agriculture, or kanang sa second bridge. Kanang second bridge ba? Pacific Mall, Quezano mo na sa una, no? Quezano. Ano sa Quezano Pacific Mall? Ano sa Quezano? Pacific Mall. Ano ba palong ka sa konsulasyon din? Palong ka sa konsulasyon? Kalau ito isuko, Brad Chikyo, kalau ito ipasuko si Brad Romeo sa Marigondon. Sila na mag-booking. Earlier. Paano mag-booking ito? Anyway, in case na dili walang venue sa banyo, ato ang i-post, ato i-paybaw. Pero initially, Banyo Beach na. Banyo Beach na. Any concern sa paybaw na itong banyo? Sa paybaw na itong islutan? Inyong concern? Ano sa inyong concern? Ayaw na nagpunta.
By the way, ang ato ang treasurer, di man na ito, magkadatuig mga kaigsunan natin, registration na ito, tapos-tapos po na sa itong organisasyon, 100 pesos na, no? Sa si Fernando, so kung nagpamalik na si Fernando for the whole year, so 100 pesos lang, no? 100 pesos. Kunya, every month mga kaigsunan, we have our, contribution, tag 30 pesos, o 1 peso lang per adlaw mga kaigsunan, yung tigo mo ng 1 peso a day, pag-abot sa 30 days, 30 pesos na siya. So, pwede lang yun yung ihatag ni Fernando, no? Kada buwan, 30 pesos, yung ganahan mo, ingon yung nabrad, 50 mo yung may sensiyo, kana 50 na yung idunit, pwede lang yung kayo. So, mana ako ang mga kaigsunan, na itong masifli sa Cebu, para abangan na itong organisasyon, no? Kaya, kining ako na yung organisasyon, pinagdan natay, at least financial, no? Capability nga magkahatag ta dahil sa organisasyon para sa tuwa o sulado. Okay? Ini kan sa instinct. Bernardo, pwede ba Bernard? Kaya mo lang naman ubigay kayo dito pag sila ha. Pwede ba dili na lang sa yung kilat ka mo? Standby? Yung kilat? Kini ba? Paano siya? Na may parking. Dili lang biyaan. Di man biya si Bernardo. Pwede rin Bernardo. Kay nahiga na naman doon nga basta na yung nalakaw niya, hindi ako nag-service. So dito na sa City Mall, sa Pacific Mall, wala nang doon. Lagi tayo So kung ayaw mo, ikaw may nasakinan, ano na lang ta? Basta, Sa oras sa tayo naman eh, so 7:30, hindi ka na 7:30. So 6 o'clock na kaya? Yeah, 7:30. Sino tayo dito? 7:30. Oh, Pacific Mall ka makinig basta kaya dili ka mo. Parking, ting, wala sa ting, katulay mo sa kanan ha? Dili sa yung kilat. Dili kilat na pala eh. Kilat na eh. Loyo. Silver 17. Okay. Silver 17. Ha? Silver 17. December 17, karang sunod linggo. Okay. Sa bayan cancer na eh. Si Bersok na ako, mas Bersok. Okay, mas Berbini. Okay, si Bersok ka. Ini cancer. Kinsa ni cancer. Labi na kalabot sa tuang December na yung mga eksyon na nagaliutan. Ako balik ko na sa endorsement karon hindi kayo lang ya sa online mga eksyon na kita sa Cebu ligtong ta mo barok do not be shaken tungod kay o endorsement na gali mga isgutan kita na una ko endorse no kunya mo to kay brother ni o papawaw to sa opisina pawaw to din eh pero ora yung tingnan na no kay kining atong opisina mga kaigsunan pag pura kayo kina naghatag ni Arbisa Parma nilarawan naghatag sa Arbisa Parma samtang ako pa ako'y asubis ko din huwag kapakahawan niya na uminaw na lang ahong malinta ni Matasik kay ako asubis ko lang may naghatag niya huwag makapakahawan tingnan niya huwag makapakahawan ninyo samtang ako pa may asubis ko din Muna bergana ni Parma. Bisa to si Mama, na magpapirma nito, mana siya, pero huwag makakuha niya. Huwag maka-diktar niya, kabahin sa atong opisina. Nakinig nga kaigsunan, since 1955, subong na talin pero nga na lang ito, mabinyo. Kaya na yun. May tungkol lang sa endorsement, papahaw mo ta. I don't think so. Pero in case, mga kaigsunan, ang safety mo, pumili ka. Bisa pag manatay din yung mga kaigsunan, himig yung safety. Dali lang kayo makikita o binyo. Dali lang kayo makikita binyo yung mga kaigsunan. Mana sa safety? Mana stand sa safety yung mga kaigsunan? Nagkasa ng ibutan. At pala, ang mapasulit mga kaigsunan, sa dihan minutos na sila, abot sila dito sa dalilang lugar ng mga kaigsunan,
bisan pa, no? Giluto sila, pero magkatigo mo sila. Muna yung nahitabo na nagkaroon sila, nag-disperse na, disperse na nila, nagkaroon sila mga eksulan. So, yun na nahitabo. Oo, pagkaroon din na may tarot tayo. Kung may tarot tungkol kay confirm, yun ang nilikarami sa pala. Naway, magkapaghawa ninyo, saan na ako, baba ka siya sa otherwise, ang iyang ulong, kung dito siya makakarong, kuhan siya, hindi siya makakarong, pero pala, ang purong ni Arbi sa tama, naman siya lugaran. Okay, ini ang dalawa, ano sa sobrang? Oh, dapat sa Alis ba? Karang CFD Cebu asap naman CFD Cebu chapter. Asam sa tinana. Ha? office, Las Vitales, Katedral likod. Ang office daw asa. Ang office? Okay, naso sa Facebook na asa ron napital Cebu CFD Cebu chapter. Las Vitales dapit. San Vitalis Building. Kailan tapat yun sa katedral. Asa katedral. Tapat sa katedral. Tapa na tama. Natalihan, Brad. Kay para sa simbahan ng brother, no? Sa simbahan siya, niya, ihatag na ni Archbishop Palma to. Ha? Kita may katagan na. Ingon siya nga, you, Catholic Faith Defenders Cebu, is the front line of our faith. Therefore, kinin niyo ha. Kasi na tayo. Okay? So, wala na, barong ito mag-iksunan sa itong Catholic Faith Defenders Cebu, kay kita atong organan, gisuporta na sa itong obispo kung sa itong simbahan. Alright, so while waiting for our brother, Brother Sok, waiting na. So, pabalik ko mong kaigsunan, hinalanta sa ako, itong kikinig lawa, kinigang karagabiyo na, ato na yung alam sa itong Advent Recollection. No? So, today, tonight, sa Advent Recollection niya, ang tema na itong mga kaigsunan, ang tema na ito, ano niya itong tema? God is alive in the midst, in our midst. Basa ko na, Brad. God is always alive in our midst. God is always, bakit ang tema mo kaigsunan ng review na? God is always alive within our midst. Yeah. No? So let us stand firm with our self-disciple. Okay, so dito maglagan mag-eksunan, narin tayo na ito yung abot. Alam sa pang-Advent Recollection, pero nag-iwan na mag-eksunan. Atong sugaton sa masipag papa. Ang atong mahal sa katitawan, Brother Socrates Fernandez. Baik, malinis na nagkakanta. Ito yung Okay na rin. singalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagay sa nga ni Jesus, ibuo ka na mo ang imong Santos ng Espiritu. Aron nga kami imong lamdagan, magkaton kami sa mensahe, sa imong gugma, sa imong pasaylo, o sa kaluwasan. Kapag sa panabang ni Santa Maria Virgen, na tumahang ngayon. Amen. Singalan sa Mahal, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Doon na tayo kahibugan sa Biblia kay sa Santiago 1:2. Ang ingon nga kahimog ninyo kung mabot ang pagsulay ko na tinta. Kaya mo na ito, ayaw mo pagsulay niya ang tinta. Pero sa San Mateo 6:13, di ba? Ginoon mo sa kami. Ayaw kami tugyan ng Diyos magulay. Wala ko sa mga critics Biblia na in the Bible there are contradictions. Meron ba ni contradiction? Wow. Kay binuray kinatulales way tao sa kalibutan na dili
Muagi magsunod. Kaya di ay ang atong kinabuhi usa ka pakibiso usa ka sakka. Muna nga doon ay temptation. Kung Jesus nga ako, ni Jesus ako inyong sunundan, inyong model, ay kalimting sa Kristo. Tintalsan. Gidarangan sa kamingawan, tintalsan. Niya, kanang po inong nga, agay sa natong dili ikalipay ang pintasyon sa mga Mateo 6:13. Ingon si San Mateo, o Ginoo, dili mo kami magdaog, gitugyan sa panulan. Dili gitugyan sa panulan. Pero sa Santiago 2:1, ikalipay kung ano na pintasyon. Ganoon, kaya hindi mo lang yun, hindi mo ka daog sa pintal. There is always the mission that we shall be tested, subject to trial. Wala siya nga, di sa tanulisan, kaysa 1 Corinto 10:13, 1 Corinto 10:13, ayaw kahadlok sa tentasyon. Kaya ang Ginoo nag-andam o gahog na makabuntog ka. Ang Diyos nag-andam o lutsanan na makaluwas ka sa tentasyon. So, what ay contradiction? Doon ay ginagawa ng great temptation. Great temptation. Nga susa ka monasteryo, kumbate dito sa mga bubuhin, kinsa kayo labing balaan. Saan yung paghimong balaan? Mga ginailang moto sila kinagoy pagsuko, pagawas. Hindi naman magawas kayo. Dito sa monasteryo na may simenteryo at doon sa Iluto. Ang ilang monghe sa monasteryo na mo'y labaw, mo'y hipo sa trial of temptations. Trial of temptations. Munang 5 ka mga batan-o na puntik yung away of temptations. Mas na ko. Ngayon ang monghe Prince Supremo na kining 5 rooms of temptations. Mati mo yan. 5 rooms of temptations. Kung magkapasa kayo, usan ninyo. May sikinsan ninyo magkapasa. Labing bilinhon kay sila po ka mga sasanya trained for oratory, you are much better, mas maayon kay simpuro ka mga sasanya. Kung kapasa ka, rules. Doon ay ganti sa garaw. Ingon itong Supremo Monasteryo. Wala na, kung suhod sila, kita ka na lang, Yahweh ang mga rooms, the great temptations. Ang usada ay ka room, mo ang labing lalim na magkatakbo sa iyong itinangan sa pagka-best food, best wine, rin at ka labing maintim na labing sa first one. Mula ka, kung magkatilaw ka, ganahan niyo kung kawagan, ay, hindi ka luto. Yan, ang big tagay, timpla ba, na kayo mag-gil ka, kurting, pagka nabit niya ng Ginoo. Yan ka nawa, riches unlimited. Yung riches unlimited. You will be given at the outset $100,000. Susunod po ang nagkatira. Di katulong room,
you are given to become the strongest in mind and body. Ito mo na. Katuna. Ikaw you will be taught to be renowned throughout the world. May mga kanunganan sa kalimutan. Ikaw ngaro. Ay kalima, mao ang labing disorder. Naman. Kay the most pretty woman or pretty women there in that figure. Berlebihan ko pa. Dari hidupan ng bawas. 5 sila. Human sa mga trials, ang tagupat na natagat ka. You are not worthy of the reward. Not only the reward of the world, hindi ka angay sa ganti sa yuta, labi na din mo ka angay sa ganti sa langit. Also, you will review. Tingon itong munghi principal mo. Usa naman. Ay paano usa? Itawag sa kining manas sa yamitan niyo principal. Sila rin Roswell. What did you do? You are the winner. All your brothers, five monks, fallen. Takat sila. How did you win? Ngayon itong matanaw nga mungkin, nabili mo kinig ministro, lihan niya sa liwang tao. Mga puso. I did not think that. Yan, luha. Hindi kaya rin ako puso. Oo, ang puso mo. Why? Hindi ba rin mahimong sa kaninalawan yung mahimong huwag kang suot? Masyado. That is biblical. Masama. Nasa sirak na hindi mo, on those. Nganingon na kung gusto kang bilib ka sa, ayaw pagkadugo sa okasyon sa sa. Sunod ka na primerong kwarto o sabto. The first room. Na mati yan. Kato. Hindi mati ang pino. O dito. Kinuha sa sunod. Ni Princess Unlimited. Sunod ka. Mapasal sa mga na ang katong 1,000 talas. Yan Unlimited. Lumimagan ko. Ikato, you will become strong in mind and strong in body. The training was there immediately. You will become strong in mind and strong in body. So pa, tudluan ka how to become renowned, famous throughout the world. Kanima will be so most beautiful woman. It will be given to you. So hindi mo na ang hindi ka nagalaw. Nasuwat mo yung mensahe. Or na yung bituman. Kasama. Likay sa okasyon sa you will punish me. I am ready to submit myself. May mga sinulang na islo under po. Pero sige ko ako kaya sa Biblia sa San Mateo 26. Pagtukaw, pag-ampo, kung hindi ka mapilitis ka nila. Wala po gito. Moto, diyan doon na sila sa Vietnam o Committee on Judges. Ningon ang mga committee judges sakto nagihimo ng Panameso. Kay ang ikalima, birthday ko yan. Kaya birthday yung katako, sumunuay. O buhay lalaki, hindi mo kuha. Mga nasa sirak may biyotso, dayaw pagtanaw sa babae ko. Naagin na. Di ba? Pasama na. Dia bukan orang baik. Kita kalau orang akan Kristo orang baik ke, ayah kita tutupi. Tutup ke kamu, betul betul ni kita suyup. So one of great temptations, lima wrongs, usaha yang pasal. Pero, ia penalty.
your penalty. You know, because you are fully man. Wala ka naman ka. Buta ka. At tuka sa kanakong grupo sa mga atheist dito Diyos. Nasa program, pero one of the programs, they are inviting any person that will teach us that there is God. Because we do not believe God. Kami ito Diyos. Pero kusa sa programs, kung doon ay voluntaryo, bilang daw ako. Kung kagyangan, yan ang ikutan niya. Joy! Tingnan siya. I can do the preaching, but I cannot do the converting. Kasulti ko rin ito na, pero pag kami, hindi ko kami. Muna niya picture sa simahan. Kung kayo larawan ni Virgen Maria, sa mga Virgen Maria, yang punta ko sa simahan. Agabot niya sa larawan ni Jesus, therefore, miracles. Moto dito na siya, tubang siya sa mga atheist. Basta si Cristo ini, ang ipagayo niya itong committee of judges, kung siya may tabo, ikital mo siya sa mga name of judges. Gigo niya pagsulti. Who among you who is great man? Kisa may isulti niyo din ng atheist. Tao, dako kay lawas, dako kay patik ako. Volunteer ko, usama. I am bringing you a knife for the head. So sa kanatong bagis, yung giludo yung presidente ng tao na masuki. Yung iniwak yung tagat ng buko. Yata na. Sabi ko, buhato na yung mumugihatagan, hain kayo ng tinay, sama mo kayo kung nag-isa na sila. Nakuha yung suot. To prove that there is God. Are you ready? To use that knife? Yes. Ayaw yung sa iba, ha? Ulit pinagbuwan. Yan sa ito sa pagbuwan. Patay pa ako siya. Ako may gano'n ako kung sa dito kasi na ay karang kami ng ito. I am very satu Pak Berto. Do it. Puro itu background. Mau dihagin, mau diperhatiin. Acak-acak persen pau berbuat. Jadi naik. Takap tu. Jadi musuh. Biasa orang penanggang mengisuh. I am not alone. God is with me. Because He told me these people cannot be converted with words only. But you know, son, you are the holiest man in your monastery. You won battle, great battle of conditions. So I give you this. Susundin ko na tao. Noong ako it is, tanaw na ito. Masig ko na ni Majig ng Bogaw. Tanaw mo ka. Huwag isa isa mo. Kins naman nagluwas ka na kung hindi magkalilis na kumatayo. You do not believe it, but I believe it. I is God, my Father, our Creator. Imagine, ang tanan, ang tanan niya. Karoon ito ang mga Diyos. Tindog ka tanan. Pulos mo bakako. Ikaw mo mga itis, di mo mga Diyos bakako. How do you express what you believe God? Tindog dito usap. Di ko ito Diyos, pero kakita ko nga kanang milagro. Ginoo, pasiwa, mas ko sa to na ko rin. Sige na mga katanan. Ginoo, pasiwa, pasiwa. Gagawin ko na. Ngayon siya, now the priest will visit you for catechism. After that, you will be baptized. So why are we waiting for that? We know now that God exists. He defended you.
believe that one trial is not enough. Ingon to sa it is, damo sa pinuti niya. Muna, bawo kung anti-trial, bili ka nagabaw, bili pinuti. Sa gusto ka, pero dili kong sugot o di kong sugot. Gusto ka, itigpas ko dili. Kapanalin mo na yung Ginoo. Tanaw ka. Something na, di ba? Pero pinipinut eh, di mo ba? Igo ka kayo. Ngayon to. Matanong mo siya. Do you know what is my answer? Yes, you can do it. Because I am not afraid to die. Kung namatay ko karoon siguro, pinawag ko po, sinukawa ko isa. Ibiyakan ko naman sa amin. So do the try. Dinigil ka sa baga. Gusto ka sa hantang na ko. Pili ka. No. Ay kukupilihan. Duslak. Sugtang-lutang mga pag-aitis. Ay na na. Grabe na na. Doon. What? Doon. Duslak. Ay sugtang bawa ka. Sir. Hindi ko na I learned that in my training. The secret is a person who is holy, a person who is good, is not afraid to die. Isa na tinuot ko itong gidulgat ko na naman ko. Sa mga katawang, gipustak ko din, bawa ko tinutin, sa mga katawang. Ako sa katawang, wala ang dilim at upapit. Kung makita ang ginagawa sa tao. Sa mabasa, San Juan 9, 30. Suko ka ng matao. Pero na katanong ka, bakul, sukat-sukat ka. Di pa lang ako manisyos. So, di ka ng matao. Kisa lang yun pa lang ako. Ito, okay lang. Makatungingan ng Jesus, okay lang, hindi problem. Ingon siya ako, ito mo ba ka, Mesiya ang pinutos? Ingon ko, ako pinutos. Ingon ko ta. Umingon na yun ang iyong pinigan na doon. Ang tao na magkasasala, dilig ng Diyos. Kung kanang Jesus ka nag-ayo, sa kong anak na bakol, sukat sa pagkabata, karoon ka ikaw, kagagaran. Ang inunda ko tayo. Kanang nag-ayo niya, matanong ko rin sila. Imudo. Itaga sila. Katag sila. So, unong talihan sa mga istorya, ay sa kali mo, kung kumatay ko kay purulong. Kini sa ka, triad ito, 5 rooms. Itong 5 rooms, kini mataga ka. Isa na itong mga kaupang ng mga katang na nag-train na nasa holiness and righteousness. Ito sa mga ka na sa kalingan. Kaya po tinutupahas sa buhay. Ayaw kayo maparay. Napapulong na kayo ng itsura. Purot, napapulong. Pero siya, hindi niya po na dili ko kung maduros tentasyon. Pero lang, bilis pa siya. Gear, pero may siya po siya. Ano sa this prayer? Prayer o pinagkata kayo. Sa mga isulti sa mga buibig na pinagkata kayo, na ang tao na matarong tungkol sa Diyos. Kini si Jesus. Matarong. Idumog siya sa naman. Kung ka is, sanot ka, is ka. Kahimo sa pagkilala. O ito itubag sa kinikan. Kinikan ko anak, ay ko ako mapakulis ko sa pagkilala. Karoon ng kalagaw. Pero ako nagtuong ang ayaw niya. Mayroong tao, kaya buta. Kaya Diyos na ito, hindi mo pinag-presta mo dito. Tama ko sa sabi. So, mabuti ng tao. Now, the reason that wala akong mga nasa
wisdom. 14, ang makasasala o ang sala, dulungtanan sa Diyos. Ang makasasala o ang sala, dulungtanan sa Diyos. Sa ito pa, if I am now in a state of mortal sin, I am what? The greatest pretender. That is Pharisee. Gumusin ko, tutlo lang ng puta, matatarong. Yung kita mismo nagsugi, di na ikaw mataro. Di ilan na ng puta. Sumunod na sa Biblia. Na makasasala ang sala, pariha, buluntanan sa Ginoo. Unless na makasasala mo sa loob sa Ginoo. Ya, sa kinaapat ko, wisdom niya ko, nag-iwan nga ang in Wisdom 15 verse 8 verse 8 na ang tao wala kayo ba ang kinanang di ba kanan anak may katapos na pagbawahan may katapos na pagsuki may katapos na sa kalukoy hindi na ito iya nas Diyos. Namuwang lang ka. Iya kung na po, wala kayo pumawa ako. Pumawa ka rin yung sirkonsult ng Krisyone Chintabil. Kakang pictures ito. Pero dito sa mga ako, iya lang kita. Hindi mo ang ako. Ano kung uli na ko, hindi lang portion. Una mga alagit ka kasi hindi mo patangyan ka dito ka. Di pumawa man ako, didoakan mo na kung mahalong kayo buta ako ito mo. Muni ako talaga. Muni ako talaga. Usara ka talaga. Malingon ko yung Ginoo. Ikaw, tao. Pag-i-performance ko talaga. Huwag kita kaybaw. Kung saan nakukuha ang mga talaga. Tinuhod nila. Doon ako yung ligo ng NPE. Kaya na-converted siya. Nalawag siya sa City Hall. Siluman siya, yung mga mga isawa. Hindi pa yung kesa. Nakosa, pag-upside sa kaya sa mga na. Takil po. Dilagan na yung tao kayo naluto ba? Gira-hospital, may pinuto. D.O. Dito na tayo. Kayo na ito. Bumay. Duhan ako, kapag-uwan ko. Ang sa pag-uwan trabaho, kalbid. Lahir ang istorya ng Lord, simple kayo sa kanila yung usawa. Simple kayo kanila yung mga nagdalagay. Kaya mo na edisyon yung mga luwas na sa iyo. Huwag yun. Karoon kayo, bumanya sa kantin. Lain mo yung malas. Hindi. So, siya sa ambulance, kaya kaya ambulance story sa Roday personnel. Kama masukod sa mga grupo, masukod sa rating sa musika sa utanan. Sa naman. Teacher hospital. Meron tayo siya, no teacher na. Ang beating of your heart is important. Ang precious ng pagbukas. Tara! Iwan mo na kung kayo sa sige. Pinagin mo na kung gipot na kayo. Pinagin mo kung tubig. Tapos siya, pagkakit tubig. At lang sa malis na. Ikuha sa ambulance person. Pinakas na tayo. At sa ikuha sa daily okay. Kapag ako na bukan na. Kalau lagi biung yang mata, sirana yang mata, ibuman ko lang, itong napay mo ka sakit. Oh Lord Jesus, ask forgiveness. Sulit na pagsalit ha? Ito, batang ng pamaguko, 50, batang ng pamaguko, dahil na pamaguko, ako, 83. Pero di ko Kumuna kung hindi tayo doon ako isip at mag-isa, ikaw daw ba? Ayaw din na sila. Kung hindi mo tayo, ikaw bubuko, ako pasay, kasi hindi ako piro na. Kasi ako po, isa din ako, namatay tayo, natas tayo, pero wala rin atong recollection mo, tapos pag-ingon. Sa Mateo 16:26.
unsay kapuslanan sa tao. Kamariyan, itong 5 ka roles. Sa itong 5 ka roles, kapo na niyan kayo, ilim na nilapit kayo, ganawa mahigit kapo kayo, unlimited, ikatong may mga kamanas na hutong usok. Yan may mga ganawa sa itong 5 ka. Kalima, wala. Tao na mga kumote. Lima. So, muna, kung siya kapuslanan, maangko na lang ang tanan, kapusulad itong 5 roles. Pero mapili ako na lang. Kung sa'yo ka-English yung na lang. Testimony na. Dahil mga kaibigan nila, yan ako sa Yawan ba sa syudad? Sa tinggal na na? Yawan ba sa Lubrika. Susuhan ng tao. Kaya di organize mo yung tao. Kaya susuhan. Karena ako na. Di ba pas ka lang ang Lubrika? Nakakaya ba mag-iwan na sila? Dito ko pinilahan ng tao. Nakakaksuhan. Papapay. Para sa system. Buhay akong isulit. Nagkaroon, tagsa-tags na ka na ito. Nagpapas ka. Wala ka iba. Sunod na itong baka. Kakagawa ka siya. O kakagawa ka siya. Hinangan ka naman. Hinangan, hinuso ka sa mga. Siya ka, patat mo mga trabador sa piling mo. Parang ginamit ito sa di. Gubernur siya, mahirin siya. Isa-isa sa ko. Gubernur. Mabuti ko sa mga magparipugnaya siya na kung naminaw ko. Hindi tayo pag-ias. Hindi na siya. Kinursul kita. Takibaw sunod at umatang ng tayo. Ihiplo ka naman kung hindi ko may NPA balik na sa pagkansin ko. Ito, ikin ko ka. Nandun ka naman. Kaya po muna, Catholic yung defender mo. Magkakipin siya gusto mo ka. No! It is God who is the defender of our soul. Hindi na rin. Hindi kita bubog sa pagkasa. Ay, what type of tools ito ay di mo? Ang lamig, kontras ito ay makaras ko ito na. Kaya naman ito mo. Lamig, kontras ito ay makaras ko ito na. Tumutubo kay Kagino. Tumutubo siya niya. Ibili ko siya naghahakay ko. At kung may naghahakay, imposible niya ko. Nagyakat siya, kita ko siya mga nabigyan. So may isong, ayaw na mo, pag-ibaw, sunod lakang na ito, parihan natin ang pumigong tutin mo. So, do not remain unbeliever. Lord, ganyan ang mga nabigyan. Ayaw yung kapilin, gali ka mo, tono! Pinulog yung Diyos. Sakit na ko, grabe. Yung doktor, incure. Kaya yun. Yago yung sila. Daghan pa. Pumatay ko. Kaya yun. Dagdag ko. Pumunto. Hindi pa na ko sa kanya. Kaya yun, hindi ko ibalik na ko. Lagat ko yun. Huwag yung siguro kayo. Sa disipat na yun, kaya na ko malabili. Sudihin naman. Gusto ko makalagay. Ayaw ko kalimutan. Yan yung ito ng mga mirin. Sunod na bukas pumunta at bawas na area. Bigla na pumunta ko. Meaning, I was dead already. Wasa ako yung ngayon. Believe in God. Believe Him that there is heaven. Believe that there is heaven. Tuong yung minagay. Tuong yung minagay. Muna puhunan na ito sa pagkakatong kriteria, makaluwas ka kriteria. Katong tao kita magputan, higingnan siya. Ang imong kaputan ng kawalaan, labaw pa sa kagatos ng mga mayong morador, magkabit, because of their holiness. Muna ko. Higis siya sa mga itis na ito ginawa, nagulog siya, ginawa ito ginawa. I want to speak with them and perform wonders for this day. So nag-iira naman ito na nagkuha nito ng dignayos sa lato siya, diktos, tunggap siya tao,
idugap si pinuti ba, kisa may mga tao. So, mga 80s, Eres na, tunay Diyos. Pero pila na kayo kung sila po iso, pila naman yung kita po yung Basta mo yan, Kung dapat sa ito, okay, dito, basta nga, kung yung kayo ginawa nga, extension. Extension. Nagkanulo na rin ang So, mga, dahil contacts. Isip, ikaw mag-mentor na mo, natural, ang estudyante mo, tanagin sa maestro. Naambol na sa Marcos 16, kinagistos magkabilado, o pagto, Marcos 16, 17, 18, ingon diha, umao kini ang inhanan sa tanan dito o na ko, apil na sa akong ngalan maghingin yung giyawa, o sa akong ngalan ang inyong gamot itakion nga tos masakiton, o kini mga ayon. Sa ulay, maligya kasi, lanat pa niyo o tubig, para kung ihingin siya. Sa ito, wata direct. Ang ako na pumunta na, kaya ganina na ba, madre o pare, o si FD, imunyaga sa SDA. Nabayra na karon, pare o madre, o Catholic defender, imunyaga sa SDA. Ako pumunta na gaso. Sa upang reliyon, may tabo, ang ilang magamot, ipandong at tungiwan, na kinuha ka batang ng viral, kamot ipandong sa giyawan, mulayas kayo, maulian ang kining giyawan. Ug katong masakiton, nag-viral ang mga wheelchair, di mga pas-ana, kaya nakalakaw na, gumikan sa Marcos 16-17. Pero pumunta na, nganong sa grupo na to si FD, nganong kini sila, hindi ba makahingi ng giyawan? Dinalay sa Marcos 16, wag mo yung mga ginoo lumang pare lang, may nahog sa deliverance sa driving out. Demons, walking. Masa ka experience na ako, nag-programa niya to sa DYRA. Mahuman ko sa baby, name docting. Oh, kumusta man? Sa so, pwede siya ako pwede sa nito. Ay, hindi mo ako ako. Kaya sa mo, sa hindi din daw niya ako. Ay, bago kikala, mag-iwas ako. Bukan sa jadi ka mag-uwi, kaya si Monsignor Kikibig pa ka nalulili sa Talisay, mas nagulog. Bakit ka sa ito? May mga ko pala sa mga. Ganawan ako, palit ka. So, simpa ko. Wako na ito, bayo mo ka. Saan ko? Sumasimpa. Kuya na ito nangyayari ko. So, mismo na. Ang ginawa nito, damas siya sa suits ko. Sige, kinis naman ang tawag ni So, kaya madali ka dato. Alam mo kung siya pa rin natin yung ginagawa. Ikaw mo. Kaya pa ako, binigyan mo lang yan. Kaya, kinis mo tayo. Sige, kuya kasi kung ang buhat ko. Mga kung binigyan niya ako. Practice mo. Kaya, yung tayo sa mga ibigay ko, prayer lang. Mag-update ako sa dito na sa sport. Kaya mga kuha, September, study, sumigil. Tingnan ko sinyo, sumigil. Papahay, ay tapang yawa niya. Hindi ako nag-yawa rin. Sabong ko naman. Ang babae, maragin ko. Sumigil ko. Kaya eh. Sumigil tayo lang ako. Hindi mo ito na yan. So, kaya huli-huli, hindi sa mga charismatic. Hindi na lang yan. Hindi na lang. Sabay ko pa rin. Murabuti, lesonan kini pa. Anak ako, ipa. Okay, hindi mo siya. Hindi. Duro ko dito. Nuna mo kayo cross ito ng yata sa ikat ko sa lupa. Ano na siya ngayon ko dito na. So, revision, nag-revis pa. Ayaw lang ko di pa. Isa po ko ng pag-prostis. Ako yung kayo. Hindi mo ko rin ba? Huwag gamit ako. Mga ako po. Bukan ako sa atin. Susupabay ko rin ko Hughes. Bukan ako sa atin. Nagpasumat. Sa pagkilay. Ginong Isus. Ako sa pagkilay. Ginong Isus. Ginong Isus. Ginong Isus. Nagatuko ko kayo.
Ang naglaro, Ginoo Jesus, nagatuo ko rin, lahimong ako rin. Ginoo Jesus, nagatuo ko rin, Lito, pagkitantangan ko sa iyo. Isa pa rin. Ikaw sa pag-uwiyak ka. Nag-uwiyak ka niya, okay siya ka. Ingon ko mga iso ko ito sa ingon mga di na dia dan visi niya dia iba apa tutur apa kalau waktu gue sekali yang apa aku dengan anda siapa dia hendak aku mau kalau orang pray for sick person kita kan apa itu banyak yang kita lakukan pray hidup itu mau sudah kita lakukan apa sesuatu yang itu orang yang tutup lalu itu kalau beliau utang kamu utang aku semua sayang bang Yesus ia tutup begini ia masa sebenarnya dong itu so that is my experience in Ramadan and Dharma. Jangan lagi orang yang mantap tak untuk preparator durang itu yang ditunjukkan dalam kisah atau perintah. Dia ada mengenai kesehatan takluk seluruh dalam laki bukan demi sok berkata sendiri atau apa perlu dari jiwa ada. Mungkin saya itu kecil dari dibilang betul mungkin ini untuk segala agama yang baik melakukan itu lagi dosa di mana dia tahu yang gue yang sesuatu isu atau tidak apa yang ini dan dari sendiri motif first atau water sebab itu botol biasa salt terus dia akan bermula dalam atasnya tomat maksudkan aku itu mulai si ini suku mana yang dia kalau mesti tanah yang ini bentuk daruhan gelap ini itu terus dia selalu masuk ke sana itu ampun dia terus mungkin sudah dibuat Biblia Biblia nggak pasal aku mati aussi medio satu itu dulu untuk kenapa kamu dikupuya dulu dulu kenapa kelihatan kamu kelihatan dan kamu makhluk anda seperti mulai turun sebenarnya bahasa aku ihata ko po. Ang babae nga nagtindog na, nag-sleeping na. Lumaya ka. Lindo na. Ano saan ito? Huwag hindi mo kapasok. Nagyamiyaw ang babae. Kung anak magkama ko, sa kaya niya doon. Sa iya na ba? Iyan ang bagal na kasi nagtindog ko sa ka. Sa kapan ako na kaya sa iya gigit ko sa and he restored normality. Ako ito sa selalu kita diberikan aku kayak sudah ada betul itu duduk mereka supaya semua saudara kita mengisahkan undangan ini punya hukum lagi di supaya aku koordinasi aku punya sinate ini nah power of prayer ya oh di sungguh itu sebagai atau sa kapusan ng mga pamilya koleksyon. Bayo pinurong kaya lumabas na ito alas na ito sa ngalan sa Espiritu. Ginong Diyos, salamat sa mabugma ka namin. Salamat sa mga puno. Ginong ibawag ka namin. Sa pagtulong ay ikaw, muhig na Diyos. Ikaw magagahong na Diyos. Ikaw nagugmaong na Diyos. O dili ka buot. Lunay mo sa kanang magagawin. Tubo kami dali. Gawa na mo yung mga puno.
o kami may mga instrumento ng Diyos kalawasan. May mga instrumento sa mga ayaw sa mga sakit. Hinili. Sa ngalan ni Jesus, tinutulubos sa pangalan ng Santa Maria. Amen. Sa ngalan sa mga ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo. God bless you.